Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Tay Pedrito. Taong 1968, Ragay, Camarines Sur. Itong mga panahong ito, nasa edad 70 anyos na si Tay Pedrito. Bagaman matagal ng biyudo, masaya at kontento naman siya kahit papaano. Nag-iisa man sa buhay, hindi nagkukulang ang kalikasan sa pagbibigay sa kanya ng lahat ng kanyang pangangailangan. Maliban sa pagtatanim ng mga kamote at saging, gumagawa rin si Tay Pedrito ng mga kakanin, kagaya ng bibingka, suman at iba pa. Tuwing madaling araw, yon ang itinitinda niya sa mga magsasakang naglalakad patungo sa pinagtatrabahuhan ng mga ito. Marami namang bumibili sa kanya, kaya hindi naglaon. Nagkaroon na rin siya ng maraming kaibigan at kakilala. Ayon sa mga nakatikim ng kanyang paninda, masarap ang kanyang mga nilulutong kakanin. Kaya sa oras na matikman mo ito, panigurado, babalik-balikan mo yon. Ayon nga sa matanda, hindi niya na yon nilalako sa baryo, gawa ng sa daan pa lang, inuubos na yon ng mga kakilala niyang patungong trabaho. Dahil sa ganoong kalakaran, lubos naman yung ipinagpapasalamat ng matanda, gawa ng hindi niya kinakailangan pang magpagal patungong baryo. Matapos naman niyang makapagtinda ng mga kakanin, yun na rin ang magiging simula ng kanyang normal na buhay. Kalimitan, masisipat mo noon si Tay Pedrito na payapang nagpapahinga sa ilalim ng puno ng mangga. Ang bahay kasi nito, nakatirik sa itaas ng burol, kaya mula roon, tanaw na tanaw mo talaga ang daan patungong baryo. Ayon sa matanda na, kahit wala siya roong kapitbahay, di naman siya nakakaramdam ng pagkaburyong. Sa katunayan, mas pabor nga sa kanya ang ganoong sitwasyon, lalo pat ayaw na ayaw niyang may nag-iingay sa kanyang lugar. Ang gusto niya lang kasi noong marinig, huni ng hayop at pagaspas ng mga puno dahil sa pagsimoy ng hangin. Sa ganoong kapaligiran kasi, maraming mabubuting bagay ang pumapasok sa kanyang wisyo. Yon ang isa sa mga nagiging daan niya para patuloy na mabuhay sa mundo. Ngunit lingid sa kaalaman ni Tay Pedrito, isa pala siya sa mga taong usap-usapan sa kanilang baryo. Naniniwala kasi ang mga taong kakilala niya, may alam sa lihim na karunungan ang mga taong kagaya niya. Dahil sa ganoong paniniwala, may mangilan-ngilan namang individual na napapansin niyang umiiwas na sa kanya. Siyempre dahil sa hindi naman niya yun gaanong kilala, di naman niya ito pinapansin. Sa isip-isip ni Tay Pedrito, wala siyang panahon sa mga ganoong tao. Total wala naman yung ambag sa kanyang buhay, kaya na may hindi ito karapat-dapat na bigyan ng kaukulang atensyon. Basta ang nais niya lang talagang mangyari noon, lumayo sa mga gulong maaari niyang kasangkutan. Ngunit, pagtungtong ng buwan ng Oktubre, nung mismong taong ito, meron siyang nakilalang lalaki na hindi niya inaasahan. Sa pagkakatanda noon ni Tay Pedrito, habang naghahanda siya ng kakanin, magbabandang 4:00, may narinig siyang isang malakas na pagkatok sa pintuan ng bahay niya. Akala niya, nahulog lang na bunga ng mangga, kaya ang ginawa niya, ipinagsawalang bahala niya ito. Ngunit, pagtuktok naman ito ng 2 beses, doon na siya nagsimulang maghinala.
Sa puntong yun, alam na niya sa kanyang sarili na isang tao ang naghihintay sa kanya sa labas. Makalipas pa ang ilang minuto, kinuha na ni Tay Pedrito yung isang bolong nakasabit sa may bandang kusina. Inalis na rin muna niya ang mga panggatong na inilagay niya sa kanyang niluluto para hindi ito maging tutong. Matapos nun, dahan-dahan na siyang pumunta sa may pinto kung saan mahinahon naman niyang tinanong ang kanyang bisita ukol sa pangalan nito. Sino yan? Magpakilala ka muna bago kita pagbuksan. Huwag kang magbibiro. May dala akong patalim. Wika niya sa panauhin. Matapos naman niya yung mailahad, agad naman niyang narinig ang boses ng isang lalaki na nagsasabi ng, Tay Pedrito, magandang umaga ho. Pasensya na kayo kung masyadong maaga ang pagpunta ko rito ha. Ako ho ito, si Tomas, yung palaging bumibili ng kakanin sa inyo. Nang marinig naman niya ang sinabi ng lalaki, kahit papaano nakaramdam naman siya ng pagkakampante. Walang sabi-sabi, agad naman niyang binuksan ang pinto at pagkasilay niya sa labas, bumungad sa kanya ang nakangiting lalaki na may daladalang kasera. Noong una, inakala niyang bibili lang ito ng kakanin. Pero bago pa man niya yun matanong ukol sa kailangan nito, laking gulat na lamang niya nang pumasok yun sa loob ng bahay niya. Dahil sa pangyayari, agad naman siyang napahawak sa dala niyang bolo habang mariin niyong tinatanong ukol sa ginawa nitong pagpasok ng basta-basta sa pamamahay niya. Matapos naman yung marinig ng lalaki, agad naman yung sumipat sa kanya habang dahan-dahang nagkukulay itim ang dalawa nitong mga mata. Pagbitak naman ng mukha nito, dali-dali naman niya yung sinugod, sabay unday ng taga sa balikat nito. Sa loob ng halos ilang minutong pagbubuno nila, pilit namang nag-aangil ang nilalang na yon habang pinangingibabawan ang lakas niya. Akala nito, madali niyang matatalo si Tay Pedrito, pero pagsambit nito ng 6 na buhay na salita, doon na nagbago ang lahat. Sa isang iglap, kumalas ang ulo ng nilalang na yon bago pa man niya yun mamalayan. Gayunpaman, kahit napugutan niya na ito ng ulo, nakakapagsalita pa rin ito, indikasyon na hindi yun pangkaraniwang tao. Dahil sa pangyayaring yon, pinilit naman niyang tanungin ng nilalang ukol sa kung ano ang pakay nito sa kanya. Nang marinig naman ng lalaki ang sinabi niya, ngumisi lang naman ito habang sumasagot ng, Natagpuan ka na, Pedrito. Ihanda mo yung sarili mo sapagkat nasisiguro ko hindi ka lulubayan ng kalahi ko. Napakarami mong ginawa sa amin. Lahat yun walang kapatawaran kahit naisin mo mang magretiro. Pagkarinig naman ni Tay Pedrito sa sinabi nito, walang pagdadalawang isip naman niyang tinaga ang ulo nito gamit ang kanyang bolo. Pagbao ng talim nito sa utak ng nilalang na yon, ito naman ang naging daan ng mabilis na pagkamatay nito. Sa pagbalik ng katahimikan sa buong paligid, dali-dali naman niyang hinila ang bangkay ng nilalang at pagdating niya sa likod ng bahay, walang kaabog-abog naman niyang ipinagulong pababa ang bangkay nito. Matapos nun, kampante naman siyang bumalik sa loob ng kanyang bahay na para bang wala man lang nangyari. Sa paglipas pa ng mga araw, nagpatuloy ang pamumuhay ni Tay Pedrito. Bagaman wala pa naman siyang napapansing kakaiba, palihim naman niyang inihahanda ang mga gamit niya.
Medyo nababahala na rin siya noon kahit papaano, lalo pat wala siyang kaide-ideya sa kung anong lahi ang kinakaharap niya. Maaari kasing kilala niya yung lahing pinagmulan ng nilalang na kanyang pinatay, pero ang inaalala niya ay yung mga nilalang na naging kaanib nito. Sa abot kasi ng kanyang pagkakatanda, nakaharap niya ang mga nilalang na yon, 1.5 dekada na ang nakakalipas. Aminado rin siyang nagawa niya ito ng matinding kasalanan, pero ang hindi niya inaasahan ay yung susundan siya ng mga nilalang na yon pagkalipas ng ilang taon niyang pananahimik. Dahil sa mga palaisipang bumabalot sa kanyang wisyo, hindi na niya napansin pa ang isang binatilyong nakasaksi kung papaano niya kinaladkad at tinapon ang bangkay ng nilalang na pinatay niya. Isang hapon, habang nagmamasid si Tay Pedrito sa daang nasa harapan ng kanyang pamamahay, meron siyang nasipat na isang binatilyong naglalakad na pumasok sa daang patungo sa kanyang pamamahay. Pagdating naman ito sa bakod ng kanyang tahanan, agad naman itong tinawag ang kanyang pangalan habang nagwiwika ito ng, "Manoy Pedrito, pwede ba akong pumasok? May sasabihin lang ako sa inyo." Nang marinig naman niya ang sinabi ng binata, agad naman niya yung sinenyasan na pumasok. Habang naglalakad naman yun papalapit, mariin naman niya yung pinakiramdaman hanggang sa tuluyan na yung makalapit. "Manoy, nakita ko yung ginawa niyo noong nagdaang gabi. Magtatanong lang ho sana ako kung sino yung pinatay niyo. Sa baryo kasi may nawalang lalaki. Naninirahan yun sa dulo, kaya hindi ko na nalaman ang kanyang pangalan. Bago ko ipagsabi ang inyong ginawa, nais ko sanang malaman ang inyong dahilan. Ayaw ko kasing magpakalat ng maling impormasyon, lalo pat hindi biro ang inyong ginawa." Pagkarinig naman ni Tay Pedrito sa sinabi ng lalaki, una naman niyang napansin dito ay yung 45 baril na dala-dala nito. Pagtitigan naman nilang dalawa, agad naman niyang nakilala ang binata na kaisa sa mga gerilyang nagtatago malapit sa lugar nila. Dahil dito, doon naman niya napagtanto kung bakit nakaya siya nitong harapin sa kabila ng mga nalaman nito. Maya-maya pa, nang maunawaan na niya ang sinabi ng bata, pinili naman niyang magpaliwanag alang-alang sa ikakapanatag ng kaisipan nito. Sa isip-isip niya, kung hindi niya lilinawin ang tungkol sa mga nangyari, maaaring ituring din siya nito bilang kaaway. Alam niyang hindi maganda ang kanyang magiging lagay kung sakali mang ganoon ang mangyari. Matapos naman nilang mag-usap, kahit papaano naunawaan naman ito ang tungkol sa ginawa niyang pagpatay. Hindi naglaon, napilitan na rin yung umalis, ngunit bago naman siya nito iwan, nabanggit ng binatilyo ang kagustuhan nitong bumalik. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, di naman niya yun tinutulan, sa halip minabuti na rin niyang tanungin ang pangalan nito. Pagkalahad naman niya sa mga bagay na yon, napangiti lang ang binata habang sumasagot sa kanya ng, "Ako si Ustoy, anak ni Demetrio. Alam kong nakita na kayo ng ama ko, kaya sigurado akong kilala niyo na rin ako. Sige ho, Manoy Pedrito, iwan ko na muna kayo." Pagkalahad naman ito ng binata, nagmamadali naman yung naglakad patungo sa paanan ng bundok na nasa likod lang ng bahay. Sa pagbalik naman ng katahimikan sa buong paligid, wala naman siyang ibang ginawa
kundi ang magmuni-muni habang mariing pinag-iisipan ang tungkol sa binatilyong nakausap niya. Hindi niya kasi noon maiwasang magtaka at magulat buhat sa mga nangyari. Gawa ng yon ang kauna-unahang pagkakataon na may nakasilay sa kanyang ginawa. Sa isip-isip nga niya noon, kung nagkataong ordinaryong tao lang ito, paniguradong may kalalagyan siya sa baryo. Sa pagsapit ng gabi, payapa nang nagpapahinga si Tay Pedrito. Lahat ng gasera niya noon sa bahay nakapatay na, maliban lang doon sa isang maliit na gasera na nasa loob ng kanyang silid. Yun kasi ang kanyang ginagamit hanggang umaga para kapag gumising siya upang umihi, madali siyang makakaaninag. Ayon sa kanya, magbabandang 10:00 pa lamang noon, may narinig siyang naghuhukay sa bakuran niya. Wala naman siyang alagang aso kaya talagang naging palaisipan yon para sa kanya. Noong una, inakala niyang ligaw na hayop lamang ito, pero nang akmang tatayo na siya para sumilip, may narinig siyang animoy nagkukuskus ng katawan sa dingding ng bahay niya. Narinig niyo na yung tunog ng baboy kapag kinakamot nito ang sarili nito sa pader? Ganon na ganon ang narinig noon ni Tay Pedrito. Kung iisipin, wala naman doong nakakatakot. Pero takang-taka siya noon dahil nasisiguro niya na wala siyang alagang hayop. Maya-maya pa, sinabayan din niyo ng mga pagsitsit, kalakip ang iilang mabibigat na pagyapak sa bubong ng bahay niya. Yung bubong niya noong gawa sa anahaw, halos masira na dahil sa laki ng nilalang na naroon sa itaas. Sa pagpapatuloy ng ganoong pangyayari, nanatili lang naman siya sa kanyang silid, hawak-hawak ang kanyang bolo. Iniwasan na din niya noong gumawa ng ingay sa paniniwalang mararamdaman ito ng mga nilalang na nasa labas. Kalahating oras pa ang dumaan, muli na namang tumahimik ang buong paligid. Dahil sa pangyayaring yon, nagkaroon na siya ng pagkakataon para lumapit sa binatang katabi lang ng pinto ng bahay niya. Di pa man siya nakakasilip, may narinig na naman siyang kakaibang ingay sa labas ng bahay. Dala ng kuryosidad ni Tay Pedrito, dahan-dahan naman niyang sinilip ito hanggang sa makakita na siya ng 3 babaeng nakatayo sa labas ng bakuran niya. Sa harapan nito, meron siyang nasipat na isang balde na pinagkukuhanan naman ng mga nilalang na yon ng malalapot na putik. Sa kanyang pagmamasid, napansin naman niyang mapuputik ang buhok nito, tapos kulay kayumanggi ang kanilang mga balat. Nangingitim din ang mga mata ng mga nilalang na yon, indikasyon na hindi ito tao. Sa puntong yon, siguradong sigurado si Tay Pedrito na mga bruha ang kanyang nakikita. Bagaman wala siyang nasipat na kasama nito, malakas ang kanyang kutob na may kasakasama yung isang pangkat ng mga aswang. Kadalasan kasi sa mga bruha, hindi yun lumalakad ng nag-iisa, lalo na kung meron silang bibiktimahin. Alam din niyang malapit ang mga ito sa mga aswang, kung kaya't hindi niya maiwasang mapaisip na baka ang lahi ng mga nilalang na yon ay isa sa mga bagong kaanib ng mga ito. Para kay Tay Pedrito, hindi yun magandang senyales sa kadahilan ng alam niya sa kanyang sarili kung gaano kapanganib ang mga bruha. Ayon sa kanya, sa harap ng isang ordinaryong antingero, marami yung kayang gawin. Kaya lang naman napakadali nitong madurog sa mga kwento ni Pinuno sa kadahilanan ang mga nagpapasa ng kwento nila, literal na dibino o mga taong may napakalawak na karunungan pagdating sa lihim na aral. Natural,
Wala talaga doong pag-asa ang mga bruha, pero kung itatapat mo yon sa mga ordinaryong antingero kagaya ni Tay Pedrito, napaka-mapaminsala na nito. Dagdag pa niya na, marami na siyang narinig na usap-usapan ukol sa mga nilalang na yon. Sabi ng ibang matatanda, ang mga bruha ang itinuturing na ermitanyo ng mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Hindi totoong espiritu ang mga bruha. Sa halip may kakayahan ng mga nilalang na yon na magpakita sa ganoong estado. Isa sa mga dahilan kung bakit nila yon ginagawa ay para makipaglaro sa mga pangkaraniwang tao. Makalipas pa ang ilang minuto niyang pagmamasid, napansin naman niyang ubos na ang mga putik nitong dala. Nang mapagtanto naman yon ng mga nilalang, ngumisi lang naman yun sa kanyang harapan habang kumakaway. Hindi naglaon. Pagtalikod ng mga ito, isa-isa naman yung dinagit ng mga aswang. Matapos ang mga pangyayari, unti-unti namang bumalik ang katahimikan sa kanilang lugar. Pagramdam naman ito ng matanda, napaupo na lamang siya sa tabi ng kanyang bahay habang pilit na pinag-iisipan ang tungkol sa mga nangyari. Sa pagsapit naman ng sumunod na araw, maaga pa lang maigi nang nakikiramdam si Tay Pedrito sa buong paligid. Hindi niya kasi maipagkakaila noon ang dami ng mga insektong nagmamasid sa lugar kung saan siya nakatira. Pagtungtong naman ng 7:00 ng umaga, sakto naman ang pagdating ni Ustoy. Kasakasama ang isang lalaking meron ding armas na nakasuksok sa may bandang bewang nito. Habang pinagmamasdan naman niya ang dalawa, di naman niya maiwasang mapaisip ukol sa kailangan nito sa kanya. Bagaman aminado siyang kilala niya ang ama nito, ang hindi niya noon maintindihan bakit nag-aalala yon para sa kanyang kalagayan. Upang masagot naman ang mga katanungang yon, minabuti naman niyang hintayin ang mga ito na makalapit. Pagkaraan pa ng 10 minuto, nang makapasok na yon sa bahay niya, agad naman niya yung ipinagtimpla at ipinaghanda ng makakain. Pag-upo naman ng dalawa sa kanyang harapan, masaya naman yung bumati sa kanya ng magandang umaga, sabay singit si Ustoy sa kanya ng, "Manoy, ayos lang ba kayo? Kagabi nakita namin, hindi mabuti ang lagay ninyo eh. Sabi ni tatay, hanggat wala pa kayong ginagawa, bantayan namin kayo. Hindi ko alam kung anong ibig niyang ipahiwatig pero ano man yon, maaaring may epekto yon sa aming grupo." Nang marinig naman niya ang sinabi nito, bahagya naman siyang natigilan sa kadahilan ng takang-taka siya kung papaano nalaman ng ama nito ang patungkol sa kanyang mga sikreto. Kung hindi niyo kasi na itatanong pinuno, punong-puno ng misteryo ang buhay ni Tay Pedrito. Isa sa mga sikretong itinatago niya ay yung dahilan ng paghabol sa kanya nung mga nilalang na yon. Naniniwala ang ama ni Ustoy, hindi siya nito hahabulin kung wala siya doong nagawang karumal-dumal na pangyayari. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pag-uusap, nanatili lang naman siyang tahimik. Lahat ng sinasabi sa kanya ng binata, pilit niyang pinagtagpi-tagpi upang masigurong nagsasabi yon ng totoo. Makalipas pa ang ilang minuto, nang mapagtanto naman niyang walang kaduda-duda sa mga bagay na sinasabi nito, doon na niya napagpasyahang magsalita. Hindi naman yun naging mahirap para sa kanya, lalo pat ilang taon na rin niyang kakilala ang ama nito. Alam niya ring manghuhula ang ama ni Ustoy, pero ang hindi niya lang noon inaasahan ay yung pagiging miyembro pala nito sa pangkat ng isang gerilya. Iba talaga ang tatay mo.
Biruin mo, ilang buwan na rin kaming hindi nag-uusap. Tapos ngayon, may problema ako. Bigla na lang kayong susulpot. Ano ba ang rason niya? Bakit kailangan pang papuntahin niya rito ang kanyang sariling anak? Wika ni Tay Pedrito sa dalawa. Nang marinig naman yon ng binata, agad naman itong ibinahagi ang tungkol sa kakayahan niyang wala siyang kontrol. Ayon kay Ustoy, ikinakatakot yon ng kanyang ama, gawa ng isa ito sa mga nakasaksi kung papaano pinaslang ni Tay Pedrito ang pinuno ng mga nilalang na nagpaparamdam na naman sa kanya. Dagdag pa nito na ayaw na nilang mangyari ang bagay na yon sa kadahilan ng mataasang posibilidad na may madamay na mga inosenteng tao. Nang marinig naman ng matanda ang sinabi nito, halos wala naman yung kaide-ideya ukol sa bagay na inilahad niya. Pilit pa siya noong nagsisinungaling, pero sa kasamaang palad, bigo niyang mapaniwala ang binata. Bakas na bakas kasi sa mga mata nito na lahat ng sinabi ng kanyang ama, yun lamang ang paniniwalaan niya. Maya-maya pa, nang wala na silang mapag-uusapan, nabanggit naman ito ang pagbibigay nito ng proteksyon sa kanya. Pagtatapat pa ni Ustoy na nakahanda na ang mga kasama nila sa bundok anumang oras na may sumalakay sa kanyang tahanan. Nang mailahad na yon ng binatilyo, minabuti naman itong kainin ang mga inihanda niya. Matapos nun, umalis na din yon nang sa gayoy magawa na niya yung mga bagay na nakasanayan niyang gawin sa pang-araw-araw. Pagsilay naman niyang malayo na ang mga ito, agad naman niyang inumpisahan ang pagtatanim ng mga saging sa likod ng bahay niya. Akala kasi noon ni Tay Pedrito, yon ang aalis sa kanyang mga pag-aalala, pero sa kasamaang palad, wala din yung naibigay na kapanatagan sa kanyang isipan. Kahit anong gawin niya kasi, sadyang hindi niya kayang talikuran ang katotohanang anumang oras sasalakayin siya ng mga nilalang. Isa pa sa ikinakatakot niya, wala siyang kakayahang makipaglaban sa mga ito. Bukod kasi sa purong mga medalyon na hindi na nadadasala ng kanyang gamit, alam niya ring dalubhasa lamang siya sa pakikipaglaban kung isang nilalang lamang ang katunggali niya. Pero kapag marami na, nasisiguro niyang wala na siya roong magagawa. Ilang oras pa ang lumipas. Sumapit na nga noon ang 3:00 ng hapon. Habang unti-unting lumulubog ang araw, hindi naman niya maipagkakaila yung takot at pag-aalala na nararamdaman niya. Minsan nga napapaisip siyang pumunta sa sentro para makisilong sa bahay ng mga kaibigan niya, pero ang inaalala naman niya, baka madamay lang ang mga ito. Ayaw naman niyang mangyari ang ganoong bagay, lalo pat bukod sa kargo de konsensya niya ang mga buhay nito, hindi niya rin maisip kung ano ang kanyang gagawin sa oras na may mamatay sa mga yon. Dahil sa ganoong mga palaisipan, kahit mapanganib ang kanyang kalagayan, pinili pa rin niyang manatili. Sa isip-isip niya, matanda na rin naman siya, kaya hindi na problema kung mamatay siya anumang araw magmula sa mga oras na yon. Makalipas pa ang ilang minutong pag-iisip ng solusyon, agad naman siyang pumasok sa kanyang tahanan para gumawa ng pangontra laban sa mga aswang. Tipikal na pangontra lang noon ang ginawa niya. Yung baging ng makabuhay, inilubog niya sa langis, tapos binudburan niya yon ng asin. Nag-imbak din siya ng balat ng nyog sa labas, kung saan sabay-sabay naman niya yung sinunog. Matapos naman niyang gawin ng mga bagay na yon, agad naman siyang tumungo sa kanyang tambayan para magmasid at magpahangin. Kahit papaano hindi naman siya nababahala, lalo pat nakakalat pa rin sa buong paligid ang sikat ng araw. Ngunit
Pagtungtong naman ng 5:00 ng hapon, muli na naman siyang nakasilay ng 2 matandang babae na naglalakad papalapit. Nakasuot yon ng itim na damit, tapos meron yung talokbong sa ulo at may hawak-hawak na rosaryong may baliktad na krus sa dulo. Paglapit naman ng mga ito sa bakuran ng kanyang pamamahay, agad naman yung nagtakip ng kanilang mga ilong habang dahan-dahang umiikot sa tahanan niyang yon. Pagsilay naman niyang wala naman itong ginagawang kakaiba. Hinayaan lang naman niya ito habang tinatanong ang tungkol sa dahilan ng mga nilalang na yon kung bakit siya nito ginagambala. Aminado kasi siyang wala siyang kaalam-alam sa pinag-ugatan ng mga pangyayaring yon, kung kaya't nanatili itong misteryo para sa kanya. Nang marinig naman ng matandang babae ang kanyang sinabi, umangi lang naman ito habang sumasagot sa kanya ng, Ganun pala. Matapos mong gawin ang bagay na yun, magpapanggap ka na parang wala kang naaalala. Pasensya ka na, tanda. Nakalista na ang iyong pangalan sa talaan ng mga mamamatay. Oras na lamang ang makapagsasabi kung ano ang magiging kahihinatnan ng buhay mo. Siguro kapag nasa ganun ka ng kalagayan, maaalala mo na ang lahat. Pagkalahad naman ng matanda sa mga katagang yon, tahimik na yung umikot ng 3 beses bago ito nagdesisyong umalis sa kanyang pamamahay. Nang akmang tatalikod na yon sa kanya, umihip naman yon ng usal sa hawak nitong rosaryo, sabay baon ito sa gilid ng pinto ng bakod ng bahay niya. Matapos naman yung gawin ng matanda, may naramdamang kakaibang presensya itong si Tay Pedrito. Ayon sa kanya, para yung pamakong dasal na nabuo mula sa masamang karunungan. Alam niyang napakalakas ng usal na yon, kung kaya't hindi na niya ito pinangahasan pang bunutin. Sa pagsapit naman ng takip silim, parang isang hayop na naghihintay ng maninila itong matanda. Bagaman may mga naiisip siyang gawin, wala siyang kapasidad na maisakatuparan nito sa takot na baka maunahan siya ng kanyang kalaban. Dagdag pa niya na kahit matanda na siya, ayaw niyang isugal ang kanyang buhay sa mga bagay na wala namang kasiguraduhan. Sa paglalim pa ng gabi, sinigurado naman niyang nakakandado na ang lahat na maaaring daanan sa kanyang tahanan. Sinindihan na rin niya ang lahat ng gaserang pagmamay-ari niya nang sa gayoy madali niyang makita ang sulok ng bahay kung saan may mga nilalang na nagtatangkang pumasok. Sa loob ng halos kalahating oras, itinuon niya ang kanyang wisyo sa paghahasa ng nag-iisa niyang bolo. Ilang beses din siyang nagsaboy ng asin sa paligid, kalakip ang paglagay sa mga bawang sa bawat sulok ng kanyang bahay. Akala ni Tay Pedrito mag-isa na naman niyang kahaharapin ng gabing yon. Pero ilang minuto pa ang dumaan, may narinig na naman siyang pagkatok sa pintuan ng kanyang tahanan. Pedrito, nandyan ka ba? Si Demetrio to. Buksan mo ang pinto. Bungad na wika ng lalaki habang kumakatok sa kanyang pamamahay. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, agad naman niyang binuksan ang pinto kung saan doon bumungad sa kanya ang ama ni Ustoy na masayang nakatitig. Walang sabi-sabi, nagmamadali naman yung pumasok kasama ang anak nito at yung 5 pa nitong kaibigan. Pagsarado naman ito ng pinto, agad naman siya nitong kinumusta habang masayang binabalik-balikan yung mga alaala nilang dalawa. Muli ring inilahad ni Demetrio sa kanya ang tungkol sa dahilan ng lahi ng mga aswang na naghahangad na kumuha sa buhay niya. Base sa salaysay ng ama ni Ustoy, nagsimula ang istorya ni Pedrito
noong mga panahong nangunguhayo ng mutya. Biyernes Santo kasi noon, kaya likas na sa mga katulad nila ang mamanata. Subalit pag uwi ni Pedrito sa kanilang lugar, una naman niyang napansin yung singsing na nakasuot sa kaliwa nitong kamay. Hindi niya sana yun bibigyan ng mali siya, pero paghawak niya rito, may nasipat siyang isang pangitain na gagawin nito sa hinaharap. Nga pala, baka magtanong kayo kung papaano sila nagkakilala. Bale, yung pumanaw na asawa ni Tay Pedrito, kaibigan ni Demetrio. Madalas yun kung pumunta sa bahay ng lola nila Ustoy, kaya kalaunay nakilala na rin ito, si Pedrito. Dahil sa marami silang pagkakahalintulad sa ugali, hindi naglaon naging matalik silang magkaibigan. Malaki rin ang naging ambag nito sa buhay niya, kabilang na yung pagkakatuluyan nila nung yumao niyang asawa. Sa totoo lang, wala naman talagang alitan si Tay Pedrito sa lahi ng mga aswang na yon. Pero dumating ang isang araw, naganap ang pangitain ni Demetrio sa kanya. Gabi ng sumunod na Biyernes Santo, naganap na nga ang kinakatakutan ng ama ni Ustoy. Sa kasagsaga ng gabi noong mga araw na yon, sinapian itong si Tay Pedrito ng isang nakakapangilabot na demonyo. Marami ang nagtulong-tulong para pigilan siya, pero ni isa sa mga ito walang nagawa. Hindi naglaon, nang magkaroon na siya ng pagkakataon para tumakas, mabilis nitong tinahak ang mga kabundukan hanggang sa marating na nito ang pugad ng mga aswang na kanyang pinatayan ng pinuno. Saksi ang ama ni Ustoy sa mga nangyari, at nung matapos na ito, laking gulat na lamang nila nang mapagtanto nilang walang kaide-ideya itong si Pedrito ukol sa mga nangyari. Sa takot naman nilang balikan yon ng mga nilalang na kanyang nagawa ng masama, sinubukan nila itong paalisin sa kanilang lugar. Subalit dahil sa tigas ng ulo nito, wala silang nagawa kundi sundin ang nais nitong mangyari. Naging kampante naman sila noon. Gawa ng buwan at taon pa ang lumipas, walang naging paramdam sa kanila ang mga nilalang na yon. Gayunpaman, kahit na natili ang katahimikan sa kanilang lugar, sinikap ni Demetrio na bantayan ang kanyang kaibigan. Pinaghiwalay man sila ng responsibilidad, kailan may hindi niya nakakalimutan ang pangako niya rito. Matapos namang ilahad ni Demetrio ang tungkol sa bagay na yon, mariin naman niya yung inabisuhan na dumating na nga ang araw na kanilang kinakatakutan. Dagdag pa nito na, sa loob ng ilang taon, isa yun sa mga bagay na kanyang pinagtuunan ng pansin. Yun din ang rason kung bakit nagawa nitong matunugan ang mga nangyari sa kanya sa lalong madaling panahon. Nang marinig naman ni Tay Pedrito ang sinabi ng kaibigan niya, halos hindi naman siya makapaniwala. Noong una, inakala niyang istorya lang ang lahat ng bagay na yon dahil sa wala siyang maalala ukol dito, pero aminado siyang may mga nakikita siyang pangitain minsan na may kaugnayan sa kanya at sa mga aswang. Yun nga lang, hindi niya mawari kung saan at kung kailan ito naganap. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pag-uusap, bahagya naman silang napatahimik nang may marinig silang pag-angil sa buong paligid. Sinasabayan din yon ng pag-atungal ng mga ito na para bang meron yung pinaghahandaan. Dahil sa pangyayari, agad naman silang sumilip sa mga siwang ng dingding kung saan doon tumambad sa kanila ang mga aswang na gumagapang papalapit ng bahay. Sa sobrang dami ng mga ito, hindi na nila yun mabilang kung kaya't agad namang inutusan ni Demetrio ang kanyang mga kasama na maghanda na. Pagsilay naman ito kay Tay Pedrito, nagmamadali naman yung lumapit sa kanya habang nagwiwika ng, "Alam kong matagal mo nang naiwala ang singsing.
Pero may kutob ako. Nasa iyo pa rin ang sumpang minsang dinala nito. Umiwas ka, Pedrito. Gawin mong lahat para mailayo ang sarili mo mula sa sapi ng nilalang na yon. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, tumangulang naman siya habang maiging pinakikiramdaman ng buong paligid. Maya-maya pa, pagbalik naman ng kaibigan niya sa tabi ng pinto ng bahay, nasipat naman niya itong dahan-dahan ng nagkakasanang armas. Pag-usli naman ang dulo nito, walang patid naman nila yung pinaputukan at nung maubusan na sila ng bala, agad naman nilang hinugot ang kanilang mga talibong sabay bukas ng pinto. Kahit alam nilang napakarami ng mga aswang ang naglipana sa lugar, ni katiting natakot at pagkasindak, wala sila roong ipinakita. Makalipas pa ang ilang minuto, pagkumpulan naman nila sa labas ng bahay nito, doon nila nasilayan ang isang matandang bruha na galit na nakatingin sa kanila. Panay din ang ginagawa nitong pagbuka ng bibig, senyales na meron yung pinapakawalang usal sa hangin. Dahil sa pangyayaring yon, agad naman yung nilapitan ni Demetrio, bitbit ang kanyang mahabang talibong. Nang mapansin naman niyang ilang dipa na lamang ang pagitan nila, bahagya naman siya noong tumigil para kausapin ito. Hanggat maaari kasi, nais nitong maiwasan ang pagkakaroon nila ng sagupaan. Subalit sa kasagsagan naman ng pagpapaliwanag nito ng mga kondisyones sa mga nilalang, bigla naman yung napatahimik nang pigilan siya ng bruha sa pamamagitan ng isang malakas na sigaw. Pagtahimik naman noon ng ama ni Ustoy, ngumisi lang naman ang nilalang nakausap nito habang nagwiwika yun sa kanila ng, "Huwag niyo kaming turuan sa mga bagay na gusto naming gawin. Tandaan ninyo, hindi kami ang nagsimula nito. Nangako kami sa harap ng labi ng aming pinuno na ipaghihiganti namin siya anuman ang mangyari. Ang panahong matagal na naming pinakainaasam ay malapit nang dumating." Nang maramdaman naman nila ang sinabi nito, wala naman silang nagawa kundi ang maghanda. Si Tay Pedrito noon, nasa gilid lang ng pinto ng bahay niya, tahimik na pinagmamasdan ang mga nilalang at ang kanyang mga kasama. Maya-maya pa, pagsilay naman niyang naghahanda na yung sumugod, napilitan naman siyang lumabas para tumulong. Matanda lang noon si Pedrito, pero hindi yun duwag, kagaya ng iba. Sa pagsiklab naman ng labanan sa mismong pamamahay niya, halos madali naman silang nasukol ng pangkat nung matanda. Kahit malalakas noon ang kanilang mga kasama, di pa rin yun umubra kung saan minuto lang ang dumaan, nasipat niya na yung paisa-isa ng nagsisibuwal mula sa kanilang kinatatayuan. Hindi naglaon, pagsilay naman niya sa kanyang kaibigan na nilapa na ng aswang, bahagya naman siya noong napatigil sa kanyang ginagawa kung saan yun din ang naging rason upang malapa siya nung aswang nakaharap niya. Pagbagsak naman niya sa lupa, walang patid naman itong inundayan siya ng saksak sa dibdib na siyang naging sanhi upang maligo siya sa sarili niyang dugo. Nang masipat naman ni Ustoy ang nangyari sa kanyang ama at sa kaibigan nito, dali-dali naman siyang kumaripas ng takbo patungo sa loob ng bahay ni Tay Pedrito. Pagkasarado naman niya ng pinto, tahimik naman siyang nagmasid sa labas kung saan doon niya nasilayan ang pagsikumpulan ng mga aswang sa nag-aagaw buhay na katawan ng kaibigan ng kanyang ama. Paglapit naman doon ng bruhang nakausap ng tatay niya, walang pagdadalawang isip naman itong tinapakan si Tay Pedrito sa dibdib nito. Di pa yun nakontento,
kinaladkad pa siya nito ng ilang metro habang paulit-ulit siyang tinatanong kung nagugustuhan ba niya ang ginagawa nito sa kanya. Dagdag pa ng nilalang na matagal ang ginawa nilang paghihintay para lamang maisakatuparan ang bagay na yon. Magsalita ka, Pedrito. Alam kong buhay ka pa. Huwag ka munang mamamatay. Nagsisimula pa lang tayo. Wika ng bruha sa kanya. Matapos naman yung mailahad ng nilalang, wala naman siyang nagawa kundi ang manatili lang sa lupa. Habang pinagmamasda naman yun ni Ustoy, hindi niya maipagkakaila ang nalalapit nitong kamatayan. Bukod kasi sa malalim ang butas nito sa dibdib, marami na ring dugo ang nawala sa katawan nito. Hawak na rin yun ng kanilang mga kalaban, kaya kahit nais man niya yung tulungan, hindi yun maaari. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, doon niya nasaksihan kung papaano balasubasin ng nilalang na yon ang katawan ni Tay Pedrito. Sa estado ng matanda, halatang mamamatay na ito, pero hindi pa rin yung tinatantana ng nilalang. Ang mas ikinagalit niya pa noon ay nung makita niya itong tinapyasan ng braso. Sinubukan din itong balatan yon ng buhay sa kabila ng kawalan ng malay nito. Yung galit noon ni Ustoy sa nilalang, halos hindi talaga matumbasan, ngunit kahit ipagpilitan naman niyang gumante, alam niya na sa puntong yon, tanging pagmasid na lamang ang kanyang magagawa. Makalipas pa ang ilang minuto, pagsilip niya sa labas ng bahay nito, laking gulat na lamang niya nang masipat niyang biglang bumangon itong si Tay Pedrito. Pagtayo naman ito sa harapan ng matanda, dahan-dahan naman itong kinuha ang kumalas nitong braso at binti. Sinubukan din itong ibalik ang nahimlas nitong balat na para bang di man lang yun nakakaramdam ng kahit na ano. Pagsilay naman ng bruha sa nangingitim nitong mga mata, napilitan naman yung umatras na para bang meron yung nararamdamang kakaiba sa presensya ni Tay Pedrito. Ayon kay Ustoy na, habang pinagmamasdan niya ang matandang yon, napansin niyang puwersahan itong ibinabalik ang parte ng katawan nitong kumalas na sa kanyang katawan. Hindi lang yon, paulit-ulit din yung nagaangil na para bang wala ito sa sarili nitong wisyo. Nangingitim na rin ang mga mata nito, dahilan para isipin niya na may masamang espiritu na pumasok sa katawan nito. Hindi naglaon, paglakad naman ni Tay Pedrito, papalapit sa mga nilalang na yon, nagsimula na itong magsambit ng mga engkantasyong nakakabingi. Ayon kay Ustoy, hindi niya maunawaan ang mga katagang inilalahad nito sa kadahilanang kapag sinusubukan niya yung unawain, nandidilim yung paningin niya. Hindi lang yon, halos mawalan na rin siya ng bait, kaya dala na rin ang kanyang takot, pinili niyang wag na yung pansinin. Malakas kasi ang kanyang kutob noon, isang demonyo ang pumasok sa katawan ng matandang yon. Maya-maya pa, pagsilay naman ito sa kinaroroonan ng bruha, buong puwersa naman yung lumundag na siyang naging sanhi upang hindi na yon makagawa ng paraan para tumakas. Paglapit naman ni Tay Pedrito sa kinaroroonan ng babae, napangisi lang naman ito habang nagwiwika dito ng, "Sinong mamamatay? Kami ba?" Pasensya ka na. Malabo kong pahintulutan ang nais ninyong mangyari sa matandang ito. Nakakalimutan nyo na yata. Sa katawan niya ako unang nanahan. Utang ko ang aking kamalayan sa kanya. Ang pagkamatay naman ng inyong pinuno, sa akin nyo dapat yun isisi. Isa siya sa mga alay na kinakailangan kong kuhanin
para magtagal ako sa bago kong sisidlan. Pagkalahad naman ng matanda sa mga katagang yon, agad naman itong hinawakan ng ulo ng bruha, sabay buong puwersang salampak nito sa lupa. Segundo lang ang naging pagitan nito bago yun mawala ng wisyo. Mula rin sa kanyang bunganga, bumulwak ang napakaraming dugo na di naman mawari ni Ustoy kung saan galing. Sa isip-isip niya, maaaring naapektuhan ang sistema ng nilalang na yon, kaya yun nagsuka ng ganoong karami. Matapos naman ang mga pangyayari, paisa-isa namang sumunggab kay Tay Pedrito ang mga kasama nito, pero sa kasamaang palad wala yung nagawa para pangibabawan ang tinatangan niyang lakas. Yung mga aswang na kanyang kaharap, parang naging isang pangkaraniwang tao lang sa harapan ng nag-uumapaw niyang kakayahan. Sa loob ng halos 1 oras nilang pakikipagbuno, ginawa ni Tay Pedrito ang lahat, habang parusahan habang inuunti-unting pinapaslang ang mga nilalang. Maya-maya pa, nang malipol na niya ang mga ito, bigla naman siyang humandusay sa lupa at kasabay nito ang pagkawala ng kanyang wisyo. Pagsilay naman ni Ustoy sa pangyayaring yon, nagmamadali naman siyang lumabas para tulungan ang mga kasama nilang nag-aagaw buhay. Siyempre, inuna niya muna roon ang kanyang ama, gawa ng napansin niyang ligtas na ang kaibigan nito. Habang pinapasa naman ni Ustoy ang kanyang mga kasama, hindi naman niya maiwasang magtaka, gawa ng si Tay Pedrito noon, parang wala man lang pinsalang natamo. Kanina lang, kitang-kita niya kung papaano humiwalay ang braso at binti nito. Ayon pa sa kanya, na sa kanilang lahat, yun lamang ang may maayos na kalagayan matapos maganap ang pangyayaring yon. Nakakamanghaman yun para sa kanya. Iniwasan na niyang itanong pa ito sa kadahilanang alam niya sa kanyang sarili, kagagawan yon ng kapangyarihan ng demonyo. Ilang oras pa ang lumipas. Nang maipasok na niya ang lahat sa loob, agad naman niya yung inumpisahang gamutin. Dahan-dahan lang ang proseso noong ginawa ni Ustoy, nang sa gayoy makasiguro sa mga lunas na kanyang ipapainom sa mga ito. Pagsapit naman noon ng 1:00 ng madaling araw, ramdam naman niya ang matinding puyat, pero pinili pa rin niyang tulungan ang mga kasama niyang nag-aagaw buhay. Akala nga niya noon, wala siyang magiging katuwang sa pagtulong sa mga ito. Ngunit pagtungtong naman ng 2:00, nagkaroon ng malay itong si Tay Pedrito. Pagsilay naman ito sa kanya, dali-dali naman yung lumapit para mag-abot ng tulong. Lubos naman yung ipinagpasalamat ni Ustoy sa kadahilanang aminado siyang hindi niya maililigtas ang lahat kung siya lang mag-isa ang kikilos. Sa pagsapit ng sumunod na araw, awa naman ng Diyos na iligtas nila mula sa panganib ang kanyang ama. Yung mga kasama naman nila, nasa maayos ng kalagayan, ang kaso lang hindi pa yun magigising ng ilang araw. Habang naghihintay naman sila, nagdesisyon silang gumawa na ng uka upang mailibing ang mga naaagnas na bangkay nung mga aswang. Medyo bumabaho na rin kasi ang mga ito, kaya na may kinakailangan na nilang kumilos. Maaaring hindi pa yon napapansin ng mga taong dumaraan, pero pagkadakay, malalanghap na rin ng mga ito ang nakakasulasok na amoy na nanggagaling sa labi ng mga aswang. Saksagsaga naman ang kanilang paghuhukay, na itanong ni Ustoy kay Tay Pedrito ang tungkol sa mga nangyari noong nagdaang gabi. Sa pamamaraan kasi ng pagkilos nito, parang wala man lang nangyaring labanan na halos muntik-muntikan ng lumipol sa kanila.
Nang marinig naman ng matanda ang kanyang sinabi, nagtataka naman yung napasilay sa kanya habang sumasagot ng, Wala akong naaalala. Pero sa mga nakikita ko, nasisiguro kong totoo yung mga sinasabi mo. Pasensya ka na, Ustoy. Sadyang makakalimutin na talaga ako. Dahil sa sinabi nito, wala namang nagawa si Ustoy kundi ang mapatahimik. Sa isip-isip niya, hindi niya makakalimutan ang matandang yon, bagkus sadyang hindi niya lang talaga matandaan ang mga nangyari. Makalipas pa ang ilang minutong pag-uusap nila, minabuti naman niyang ibaling na sa ibang bagay ang paksang tinatalakay nila. Sa isip-isip niya kasi noon, magbibigay lang yon ng palaisipan para sa matanda. Sa paglipas pa ng mga araw, nagpatuloy ang kanilang buhay sa mismong tahanan ni Tay Pedrito. Si Ustoy noon, gustong-gusto nang bumalik sa kuta nila, pero sadyang hindi niya maiwan-iwan ang kanyang ama. Mabuti na lang, walang umaaligid na sundalo sa lugar nila, kaya kahit papaano naging panatag naman siya. 3 gabi pa ang dumaan. Awa naman ng Diyos, nagising na yung tatay niya. Sumunod na rin ang mga kasama nito na siya namang ikinatuwa nila. Bagaman matindi ang pinsalang tinamo ng kanilang grupo, kahit papaano, hindi naman gaanong nanganib ang mga buhay nito. Napakabisa kasi ng lunas na nailagay nila sa mga sugat nito, kaya sa loob ng ilang araw, nagtuloy-tuloy ang paghilom ng sugat. Hindi naglaon, nang mapagtanto naman nilang may lakas na sila para umalis, nagpasya na itong si Demetrio na kausapin ang kanyang kaibigan. Malakas kasi ang kutob nito na hindi sila nito basta-bastang papayagang umalis buhat sa mga nangyari. Ilang araw na ang nakakaraan. Sa pag-uusap naman ng dalawa, mariin namang inilahad ng ama ni Ustoy na hindi niya yun pababayaan. Upang masiguro naman itong susunod siya sa kanilang usapan, nagdesisyon yung iwan sa bahay nito ang kanyang sariling anak. Gumawa rin niya ng karagdagang kubo ng mga tauhan niya malapit sa bahay ni Tay Pedrito, nang sa gayoy kapag merong mangyaring hindi maganda, madali silang makakaresponde. Nang marinig naman ito ang sinabi ng kanyang kaibigan, wala naman yung nagawa kundi ang sumang-ayon. Matapos ang kanilang pag-uusap, agad namang nagpaalam ang pangkat ng kanyang ama na siya namang hindi na niya tinutulan pa. Napakasakit para kay Ustoy ang pasyang yon. Pero alang-alang sa kaibigan nito, kinakailangan niyang sumunod. Buwan pa ang dumaan, nasanay na rin siya na mamuhay sa tabi ng matanda. Araw-araw palagi niyang ipinagdarasal noon na sana'y hindi na bumalik pa ang nagkukubling sapi ni Tay Pedrito sa kaloob-looban nito. Kapag kasi nangyari ang bagay na yon, nasisiguro niyang wala siyang magagawa para yon ay pigilan. Dagdag pa niya na, maaari din niya yung ikasawi sa oras na magpasya ang demonyo sa katawan nito, napaslangin siya. Ngunit sa paglipas pa ng mga araw, lubos naman ang kanyang pasasalamat, gawa ng kahit papaano naging normal ang kanilang mga buhay. Panatag na rin siya noon sa tabi ng matanda, lalo pat wala din yung ipinapakitang kaduda-dudang kilos. Akala niya magtutuloy-tuloy na ang ganoong sitwasyon. Pero bago pa man lumipas ang taong yon, may nangyaring kakaiba kay Tay Pedrito. Wala siyang kaide-ideya sa mga nangyari rito. Gawa ng pagbalik niya sa bahay nito, matapos ang paglalako niya ng kakanin, nasipat niya yung nakahandusay sa sahig, nakahawak sa puso, bakas sa pagmumukha nito ang matinding panghihina.
Pagsilay naman ni Ustoy sa kalagayan ng matanda, dali-dali naman niya yung tinulungan para makaupo sa silya. Inabutan niya rin yun ng tubig, kalakip ang iilang lunas na gawa sa dinikdik na halamang gamot. Maya-maya pa, pagkainom naman dito ng matanda, may hinahon naman niya yung kinausap ukol sa mga nangyayari rito. Noong una, inakala niyang dala lang yon ang katandaan ni Tay Pedrito, pero paghubad nito ng pang-itaas na kasuotan, doon niya napansin ang nagsikumpulang itim na ugat sa may bandang puso nito. Wala siyang kaide-ideya sa mga bagay na yon, pero habang pinagmamasdan niya ang mga ito, kitang-kita niya kung papaano yun sumabay sa pagtibok ng puso. Dala naman ang kanyang pag-aalala, sinubukan naman niya yung ibahagi sa matanda, ngunit sa hindi malamang dahilan, wala itong naging opinyon ukol sa bagay na yon. Basta ang ginawa lang nito, ngumiti habang nakasilay sa kanya. Nang mapansin naman yun ni Ustoy, agad naman siya doong nagpaalam na pupuntahan muna niya ang kanyang ama. Sa oras kasing yan, aminado siyang wala na siyang matatakbuhan kundi ito lang. Subalit pagdating naman niya sa kanilang kuta sa itaas ng bundok, nailahad doon ang mga kapatid nila na naglakbay ang kanyang ama patungo sa karatig lugar. Alam niyang maaabutan siya ng gabi sa daan, kaya bago niya yung gawin, nagpadala siya ng mensahe sa matanda na baka bukas na sila makakabalik. Ngunit kinabukasan, pagdating naman nila doon ng kanyang ama, wala na itong si Tay Pedrito. Nagkalat sa bahay nito ang lahat ng kanyang mga gamit na parabang may kinaharap yung nilalang bago yun umalis sa lugar na yon. Halos mag-iisang buwan din nila yung hinanap, ngunit sa kasamaang palad wala silang natagpo ang bakas na maaaring magdadala sa kanila sa mismong kinaroroonan nito. Akala nila, mahahanap nila ang kaibigan ng kanyang ama. Ngunit nang mabalitaan nila ang tungkol sa pagdating ng mga militar, napilitan silang lisanin ang lugar. Magpahanggang sa ngayon pinuno, nananatili pa ring palaisipan kay Ustoy kung nasaan na ba itong si Tay Pedrito na may mabalasik na sanib. Okay, opinyon ko sa kwento. Ang galing, no? Si Tay Pedrito, antingero siya. Okay? Pero sinasabi dito sa kwento na hindi siya ganun kalakas na antingero. Kumbaga, normal lang. Ang kinakatakot lang nila, yung nasa loob nitong demonyo. So hindi ko maintindihan kung paano nakalusot yung demonyo na yon, tapos naging, ano bang tawag dito? Parang naging, ano niya to si Tay Pedrito yung vessel. Diba? Yung katauhan ng demonyo nasa loob lang ni Tay Pedrito. Kapag gusto nitong lumabas, lalabas yun lalo na kapag emergency kasi hindi pwedeng mamatay si Tay Pedrito habang nasa loob siya nun. Diba, kung papakinggan nyo yung huling sinabi niya ron sa aswang, kaya niya pinatay yung pinuno ng mga aswang na yun kasi kailangan niya ng bagong sisidlan. Tapos nakita niya to si Tay Pedrito. So hindi ko naman alam kung anong meron kung anong buong pagkatao meron dito kay Tay Pedrito. Kasi nga parang ang takbo ng kwento, ang nagkukwento sa atin talaga si Ustoy. Kaya hindi ko malaman kung ano nakaraan nito, kung meron ba tong tinatangan na gusto ng mga demonyo, o sumakto lang yung pagkakataon na nandoon siya. Tapos kailangan ng lumipat ng Diablo sa ibang katawan kasi nararamdaman na siguro ng Diablo na malapit nang mamatay yung pinuno ng mga aswang . Diba? Pwedeng ganun no? Pero ako overall, maganda yung kwento, maangas. Kaso lang, marami tayong question mark dito. Kahit sabihin na nating 1 hour to, may mga tanong pa rin tayong maiiwan na alam naman nating hindi masasagot kasi nga, isa lang yung kwento . Kaya kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.